to another vlog. And nakapagluto na po tayo ng ating breakfast. So, our breakfast is toasted bread with garlic margarine. Tapos yung leftover kagabi na patatas and corned beef. Tapos may konti pa tayong beef dyan na tapa. Alright guys, so kain muna tayo kasi today is a day off and we have a lot of things to do. Madami tayong lalabhan, madami tayong i-edit, and mamamalengke pa tayo. So, let's start the day right. At ayan na po yung mga lalabhan na yung mga basahan, may humiga. Ah? Hi, Peanut! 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 Butter! Say hi, Butter! Boss, diyan ka na naman sa sleeper ko. Pimon. Oy, oy, dong. Oy. Mga malalandi. Ayo. Tinangay nyo na tong sleeper. Shh. Maxi. Maxi. Wow! Spina! Hey guys! So, kakatapos ko lang po maglaba, maghugas, maglinis. Ang sakit ng katawan ko, guys. Alam nyo ba? Parang parang mula nung summer, sumasakit tong likod ko. Gusto ko na talagang magpa-admit kaso, yung doctor na ortho namin, weekends lang yung duty niya. Sabagay off ko naman. Kaso parang, yun kasi yung time para gumawa ko ng magawaing bahay, ganyan. So, hindi ako talaga nakakapagpa-admit. Gusto ko na sanang ipa-x-ray tong likod ko, tsaka tawag nito, basta yung IV medications, guys, kailangan ko na yun. Kasi sobrang sakit na. Pero nung dumating sila tita ko, nagpamassage ako sa kanya. May nilagay siya sa akin nasa na ba yun? Ito guys, ito yung ginamit namin na pang massage sa likod ko. This is the Soul Beauty na Ouchless Haplas Oil. Haplas pala yung Tagalog. Yung mga ganyan. Hindi ko kasi alam basta ang alam ko lang oil. Haplas pala na nakikita ko online. So yeah, eto guys, may siya turmeric tsaka moringa ang alam ko. Turmeric, vitamin E, natural essential oil, moringa, and VCO. So ito yung ilalagay ko ngayon dito sa likod ko guys kasi sobrang sakit talaga niya. Dahil naglaba ako. Yung pag nagbabalaw kasi ako, yung tubig galing sa poso yung pinangbabalaw namin para tipid kami sa kuryente. Yun guys, so tsaka maganda kasi dito, amoy spa talaga siya, be. Alam mo yung mint, para siyang may ganun. So gustong gusto ko siya, hindi pa naman siya mag-e-expire. Sa 2021 pa yung expiration date niya. So ito yung minamassage ko dito sa likod niya kasi dito lang banda ko guys, oh, yan. Yan yung pinaglalagyan ko. As in, ang sakit kasi, kaya kapag gabi guys, nilalagay ko to kapag yung galing ako sa duty, na kunyari, nagbuhat kami, or matagal ako nakaupo. Kasi na-search ko na kapag nakaupo, mas sumasakit ang likod. So, better kapag nakatayo. So, yun. Pag nakaupo ako na matagal, yun masakit nga talaga. Kasi yung pressure lahat pupunta dito, hindi sa paa. So, yun guys. Nilalagay ko to and kapag nilalagay ko siya, mas maganda yung tulog ko kasi nare-relax niya. Yung parang, kasi di ba ang turmeric anti-inflammatory agent siya. Yun. Nung ko lang to trinay. Ang tagal na nitong pinadala sa akin. Kasi nahanap ko nung nagpamassage ako kay tita ko. Sa likod ko, ang sarap. Tulog na tulog talaga ako noon after nung massage. Syempre tsaka, alam mo yung, pagising mo in the morning, hindi ka amoy matanda. Kasi may mga haplas, ayan, sabi ko na nga, hindi ko kasi masyadong sanay yung haplas. May mga oil kasi na yung amoy matanda. Ayoko pa man din ng ganun. Ayoko humihiga ako sa bed ko kapag amoy ganun ako, ayoko. Yan. So, ang agenda na natin ngayon guys, dahil medyo na-relax naman yung likod ko.
Pupunta ako ngayon guys sa sa hospital kasi na-admit daw pala si Dana. Si Dana, 'di ba nakikita nyo na siya dito sa mga vlog. Kasama ko siya laging gumagala sa mga hiking, sa mga beach outing, ganyan. So, na-admit daw siya. Kaya visit ko siya. Tinetext ko nga sila doon para sana diretso na kaming mamalengke kasi sabi nila gusto daw nilang tumambay dito sa bahay mamayang gabi. Ika ako naman, okay lang naman, matulog kayong lahat dyan sa sala, yung mga kasi nandun yung TV, tsaka yung aircon. Doon na lang sila. Wala kaming food. Siyempre, popcorn lang papakain ko, ganun. After dinner na siguro kaya sila pupunta. After ng practice namin sa singing group. Tinatawagan ko siya, hindi siya sumasagot Antayin ko muna guys na sumagot pala si Don bago ako lumabas kasi para may kasama akong mamalengke. Gagamitin ko yung mga kaibigan ko, 'di ba? Gamitan na 'to ng kaibigan. Hindi kasi siya sumasagot, baka tulog kasi kagagaling nila ng Ilocos ng concert kasi sila kagabi. Kaya yun. Hindi siya sumasagot. Tulog na naman. Kanina pa ako tumatawag doon. Nafe-feel ko na yung lamig sa likod ko, guys. Parang pababa siya sa part kong ganyan. Yung mint niya, nafe-feel ko. At least medyo na-relax. Kasi sobrang sakit talaga ng likod ko, guys, pag mga ganito. Doon lang naman na part na yun yung lower back ko. Yun yung masakit. Pero kapag sa upper, kaya ko naman kasing stretch na ginaganyan. Kaya, hindi siya masyadong masakit. Wala pa rin. Hindi pa rin sumasagot si Don. Alright guys, so alis na tayo. Pupunta na tayong palengke. So I have here my backpack para sa aking mga groceries. Kasi ayoko na madami akong bibit-bitin. And of course, we got here yung mga recycled na mga bag. Sa Rosario kasi guys, bawal yung madaming plastic. So, isang plastic lang talaga kahit ilang kilo na yun ng manok. Kahit pag mabutas yun, bahala ka. Isang plastic lang, ganun sila ka-stricto doon guys. So, kailangan may ganito ka kasi hindi nila dodoblehin yung lagayan ng mga binibili like for chicken and meat and all that. Kaya, kailangan natin to. So, alis na tayo. Pupunta muna tayong hospital. And then, iwan ko na tong aking vlogging camera guys kasi after ko sa hospital, diretso na ako sa palengke para medyo maaga-aga kong makabalik dito sa bahay. So, thank you so much guys for watching and I hope you enjoyed watching this video. And if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, if the name is Joy of Mia, and I'll talk to you guys on my next one. Bye! Mwah!